Hi mga moms, good afternoon. Ano na? Sa buhay-buhay. Dito na nga ako dadaan. Galit na galit yung aso mo, baka kagatin ako. Nag-drive ako nagmotor. Ay, di ka nanood ng vlog. Ay, ama na. Akin mga moms. Ali ba, meeting tayo ba? Kausapin ko muna yung mga tauhan ko. Nangyayari sa tindahan. Michelle! Si Bibian! Hala! Diyan! Alika! Nakapuntar ng baboy! Hala! May apat siyang baboy. Mayaman. Tanawa. Diba? Buti pa siya may apat na baboy. Ay, hita mo pala yan. Sorry. Ha? Pinaliliguan mo? Para magbango. Huh? Grabe, ayan po. Yan na po ang naipon niya sa pagluluto sa Mamsi Eatery. Grabe. Apat yan, no? Apat? O, ito sa'yo. Yung akin kasi, hindi mo kinuha. Ganyan ka. Aliba, pang-meeting tayo. Dako na. Wow. Inaano ka ba? Inaano kita? Hindi kita inaano. Kahol ka ng kahol. Naano ka ba? Diba? Big po talaga nakakaluwag-luwag sa amin. Hindi rin. Sa bagay, usap-usapan, every week ka nga, halos araw-araw ka doon nagpapaano, cash in. Kamu tayo, wala ba tayo duty? Ay, Michelle. Ito na nga. O, so, bukas ay Friday. So, wala na tayong pasok. Dahil? Next week, kuha na, clearance. May na lang kayo estudyante. Ha? Pag-clearance kasi minsan umaga lang estudyante para magpapirma. Pag ako, nagsisiuwian na pag lunch. Wala na. Ganyan ang buhay pag clearance. Pero pwede mo kami duty kaya na may mga teachers. So, paano na Gamay tayo? lang, pag inagmay lang. Para na po. Magsasara na tayo. Oo, kaya 2 months wala may klase. Clearance na kasi. Yung mga bata, minsan umaga pumupunta, minsan hindi umaga, hapon na pumupunta. Paano ikaw? 1 week kang hindi naka-duty. Nakakahiya. Nanalo ka man daw sa ano? 25k ba yan? Sabi mo? Sana. Grabe, makaibintog storya na. Apit na sa madisgrasya ganito. Wala, lang yun. Sure. Hindi, lang yun. Pakita ko sa inyo yung Buk pa video. man siguro ka, wala pa man kagnaw. Nasunog ako sa... Wala di ka Motor. nag-sunblock. Wala. Diba? Sexy kayo nga nag-drive. Sana Pero all. tostado na ako. So, May baboy pero wala nakakuha tangka. ano nga, so 2 weeks tayo... Ay, hindi. So bukas din na kayo, ay hindi na kami titinda sa lunes next week. Pwede siguro siya lang. Isa lang. Alkansihon ka sa sweldo sa tao. Ako lang. Ako na lang magjo-duty. Ayaw mo na sa bagay. May lechon na po siya. May ibebenta niya na kasi kaagad yan ng 20 mil. Naray halin. Oo. Mga teacher naman yung mga pastor. Ano ang teacher siya nga? Mingaw nag-next week. Share. Clearance naman po. Karon bebe gapon o karon mga exam. So paano yun? 2 putahe lang iluto. Mura, kanang sakto-sakto ra mura. Sa mga Isa lang yung gulay. Ikaw, paano ka? Sa gulay. Samot wa kay halin og mo duty ko. Ano tawag doon? Maribalan sa Tagalog ana. Makompetensyahan ang tawag doon. Mag-aagawan sila. ano ba mag-kuan? Tapos di ba mas marami akong students na customer. Saan na yung pupunta mga customer? Kaya nga, ikaw na lang magtinda. Nge. Tapos luto na yung ulam. Ikaw tanan. Total, 1 week ka naman wala. Balos. Bakasyon ako, nagpana-ana. Sabi ka kapoy eh. Timing pagigagay na kay naurot Gani ang kay gas. nakalibre gani ni sa kuan. So, Timing gani na naurot ang gas. Awan ano pa itong kawin eh. Kawatan na ito sa gawas.
Di kapoy ka na. Wala, oy, So hindi ka napapasok next school year? Wala na. School year, pasok. Ay. Pero next week, dili. Di, Ayan. isa ra lagi mag-duty si Ma'am Sila, Sheila. gali, kaya para yung kaugaling Isa mo pa na yung sa sundo. tao. Alkansi sa sundo sa tao. So ako magluto, ako magugas. Ay, naman po. Teacher naman po. 2,000 na kami isang araw. Paano ko maibenta yun? Duty sa Chuchay. Kamay na lagi daw. Ano, teacher? Sugod na. Ganyan nag-clearance mo siguro ito. Sugod na sila Jovin nag-clearance. Exam na sila. Wala gali exam. Karoon na. Bukas holiday. Oh, wala klase mo. Paano Sige, ang baboy chay. Tachay, ay, huwag tachay ba? Kaya nga. Tapos next week wala na. Paano yung panghulog natin saan? Sakto lang Naligo na gani ko wala shampoo. Palitog shampoo. Kaya po kay Kuya Tay. Pambayad na natin ng ano. Naabutan tayo ng bayad ng rent. Yung kuryente natin tumaas. Internet. Putlas ang internet ko. Ayaw. Tapos rent. Oh yun. Ilan yun? 2 months, magre-rent ka sa 2 months na walang 8,000. pasok. Oh. Plus 10,000, dalawa, 5,000, 5,000. Alam nga naman, buhatin natin lahat yung gamit doon. Buhatin ko yung bubong. Di Alsik kasi yung hindi pwede plywood. mahangyo ora nga. 3K lang kaya walang may pasok. Abang lang sa mga gamit. Kausapin ko si nanay kung Listen, hindi, ma. sana may puso siya na makaunawa. Kasi wala, lugi rin talaga. Bawi Kasi- na the next year. Okay na ang land. Wala Tulad pang yan, sugod ilang ang class. ilang araw kaming nag-duty, 4 days. Ang dami talagang yung mga kanin, napanis, natutong, nasira, Kasi mga ulam mingo, yun. pasin. Aw. Pero kanina ubos. Ang dabong, Ano mo gipalitag sare? So, hindi mo Gipalitan niluto? ako. Giluto, ay gipalitan ako sa merkado na dagan-dagan ko ganina kay basin mo dan. Kasi nagdagana So, ka gikan sa tindahan pengon sa Sakay ko motor. Sakay ko motor pag burong sa merkado. paano muna pakita, paano ginawa? Ayaw ko ng bra. Ayan na, isa pa po ito. Yung aming yung aming main chef is Lash Chismosa, tsaka Zumba Girl. Diba? Siya ang tunay na mayaman. Oo, kahit walang pira, piling mo Dili, oy, mayaman rin. mayaman, uy. Maman, Naamo daw yung bagong dulog, sabi. na dulog. Kayahay ba? Dulog. Manarbaw Sada ang naman. shoes mo daw. Inatag man eh. Inatag na. Inatag na. Meron na naman po kasi silang Zumba for Akos. Kailan ni Inday? Ha? Kailan hindi itong Tagalas Oo, Banson? katong lumaki ulo, hydro. Brain operation. Karong 27. Basin sulod bulan. So next, wala na. Wala Ano na. na lagi mo duty lagi? Sa magsabi na lang ako, kailangan ko ng tulong. Baka pwede niyo ako Iiyak. Hindi, ikarton ba natin yung mga gamit? Andalin Manila. Hindi, para mabilis mabuhat ng magnanakaw. Siyempre, itago natin ba sa Sabi na dalhin sa Manila. Alikpitin. ligpitin ba? Ayusin natin yung mga Ano ayusin? Mag-inventory tayo yung mga mangkok na inuwi ni nakita ko dyan, may mangkok ako nakita. Binasag mo nga. Dagan kay amo dito. Oh. Sino nakabasa? Ikaw! Na, yung takip, yung takip. Na dumduman ano ang giba. Diba? Sire, basag di mo. Baso. Baso ko. Kamot tulong. Ikaw, naaka, ang dami yung kutsarat. Ang tiles at ang kutsara tinidor. Uy, bababasa. Tayo siya, tayo. Nauwi niya. Sabi niya, baka magulat ka, nabasag yung tiles ha. Huh? So parang kasalanan ko pa na, wag ako magalit o mainis kasi nabasag niya yung tiles. Dapat pinaano mo na yan, pinapalitan mo na yun. Sa pasukan ba ha? Matiwasin. Ang taklob, ang natanan na. Kamu na problema, baboy wala. Tsada. Mong baboy chay. So, ikaw wala kang problema. O palit kayo, ikaw nakatali. Gusto mo pala walang problema, ikaw yung nakatali. Nakahamisan. Kaya gahapon na yung baboy nakahamisan. Tapos paligo ang kanya. Uy, ang septic ba natin alam ko Ayan, na. lagi kay Madray lang. Madre naman to. Oo nga. Hindi, pero kailangan ko na mapahukay yun sa mga kanang mga boys. Ayan, O ipa-outro ba? Dahan-dahanin ba? Para pagdating ng unti-untiin ba? Madray mo parang asa kay init man. Kasi magtatag-ulan na. So, ulan, kung doon to be. Init mo kayo. Sup-sup.
Abot ang tag-ulan. Uy, April and May, tag-ulan. Sunog yapon siya ba? Sunog. Ngayon nga, di ba, pumapasok na. Dapat ma-disposable ka. Pag puno na, pwede to, yan na, yun lang sa labas. Sa labas. Eh, di yung amoy. Bawasun. Wala, uy, pabarangay tayo. Hindi siya mapuno kaya yung tagin to clay man. Hindi man maamoy kay sa banggina man ang ikan. Di pa rin mo sunog. Ayaw, uy. Tsaka yung amoy. Ayoko rin. Baka maano tayo. Buong kanal ba basta mag-overflow? O, ayan na mga moms. Wala na talaga kaming choice kundi magsasara na talaga ang Ma'am Shi Eatery. Kasi Bigyan mo na lang si Ma'am Shi ng more stars. ayaw na lang panghatag ng Kasi star. stars nga, edit mo na niya, kay kuan mo na video. So pag Pag stars, baga, binasagpis. Dito sa pag live na niya, ito na YouTube sa channel. YouTube to channel. Tingin Diba? kayo sa YouTube sa channel. Grabe siya mag-chismis kulang Oy, kulang Ma'am She, waka kabalo, nga tanan na ako mga kauban, nag-follow sa imo ha. Tapos Nanood sa YouTube. katubay yung mga estudyante, pag-follow mo ni Ma'am She ha. Sige, ba mo pagkakuan diri ha. Sige, pagkabudol sa Kasi yung mga grade 11, grade 12 na sila school year. Sila yung panghapon. Ara sila. Te, pag luto yung pag hapon gugit, ibagak ba siguro Lagi mo. minimo librihan kada Nakadaog guys ka. Ako hindi mo ako nilibre. Eh, halos araw-araw ka nililibre. Daghang kaayo. Urat na eh. 1,000. Gugit. Daghang kaayo bayro nun, Ma'am She, Ginoo ko pasilan. Hindi ako naniniwala. Ni Ana na siya. Hindi ako naniniwala kasi kung totoo yung sinasabi mo, dapat Ate lang ko, bye guys. Nako, magsasara muna ang Ma'am Shi Eatery abangan ang susunod namin pagbubukas kasi mas pagagandahin namin at aayusin ito. Maraming salamat sa panonood. So ngayon ma'am, bigayan na po ng remittance kasi pambayad natin ng renta, kuryente. kasya ba yan? Siyempre hindi. Wala tayong pasok kahapon. Tapos wala ka ng 1 week. Ngayon mo ko tatanungin. Eh sa'yo ko nga kinukuha yung pang ano natin, kuryente o internet. Kasya ba yan? 10,000, Hoy, 1 lang. 2,000, 3,000, 4,000, 5,000. Manong 5? Sa store ko, ano lang na. O paano yung store? Napabay kwarta sa store. Pila pang natira? Mga 4? 1. Huh? Hoy, pang budget na yun sa tubig at 8 ounce at litro. Yun lang. Iniwan mo yung ano? Titigas? Hindi, iniwan mo ang mga jug ng tubig sa labas. Bigyan, day. Ah. Iniwan nyo. Oh, So meron tayong pang mineral. mineral og 8 ounce. Paano ang mga chicheria? Pwede naman tag pilahan naman po na. Dahil kanton. Ang natira pa magkano? Mga 2K guro to. Nandyan sa'yo. Para sa pagbabalik. Ano na lang, para wala akong problema. Huwag na, hinarampo mo na. Ayun, lumabas ang Para hindi totoo. mo- para- Lumabas ang totoo. Ibas nyo, sige. Ginamit niya. Bantay lang. Ay, ito kita pa. Hindi, ako, sinasabi ko sa kanila, pag hiniram nyo, sabihin nyo sa akin, and palitan. Oh. Yun naman yun. Ang sinadya ko man yan, kaya para hindi mo makuha, ganon. Yung totoo, pinambayad mo sa baboy, no? Oh, excuse me, hindi. Akin yung baboy. Akin na yung baboy, ha? Bibigyan kita 1.5, akin yung baboy. Wala pa yan sa... Raulo ka. Me, ikan man ka na miss kami. Ha? Ang lechon. Sa itsura ko, mukha ba ako ng... Tingnan nyo nga, halos masunog na yung mukha ko. Inulan nyo pa yung lechon. Gigigil din ako sa'yo. Si ano naman, si Alacart. Sana. Hala, kumaway na lang siya. Ano? Lugi na talaga tayo? Sa pambabalik. Mga hayop na to. Ano, wala na? Sarado na nga tayo. Oh, sige. So, paano? Sa pagbabalik na lang? Abangan mo Ganun na nga.